Imbag na rabi sa inyo lahat mga kakabsat, mga bunsoy. Musta na kayo mga kakabsat, mga bunsoy? Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Naka-live na akin si Kabsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako sa aking live ngayong gabi. Mga kakabsat, mga bunsoy. Mga OFWs dyan. Immigrants. Bunsoy yan sa mamindad mo. Kay lola mo, kay Manang Jenny. Dyan sa California. Imbag na sa inyo dyan. Imbag na parabangon. Imbag na parabangon. Madaling araw pa lang dyan. Alas 5 pa lang ano dyan, umaga. Imbag na parabangon ito, bunso yan. Sa ingat ka na ingat ka lang. God bless you sa family mo dyan sa California, bunso yan. Pati kay Manang Jen. Ingat ka rin lagi. Papasok mo sa work. Papasok mo sa work at pauwi mo. Basta drive mode, bunsoy. Ingat lang lagi dyan sa California, bunsoy. Good luck dyan sa work mo, bunsoy. Sana sana ma-promote ka pa dyan sa work mo. More blessings to come, bunsoy yan. Ingat lang lagi dyan, bunsoy. God bless sa'yo sa family mo. Pati kay Manang Zen. BJA, Solo Surveyor. Imbag na rabi po, boss kay BJA. Imbag na rabi po, boss BJA. Salamat pagpasok po sa akin live. Yan. Kwentuhan lang naman tong live na tayo. Kwentuhan naman po tong live na to. Kabsat Ib, dyan sa Connecticut. Imbag na bigat din sa dyan sa Connecticut, Kabsat Ib. Ingat sa God bless din. Dyan sa Connecticut. Ma'am Maylin, dyan po sa may San Antonio, Texas. Imbag na bigat din po sa inyo dyan. Imbag na bigat din po sa inyo dyan sa San Antonio, Texas. Ingat sa God bless din po. Ilocana Vlog. Imbag na imbag na rabi po, Ma'am Ilocana Vlog. Salamat po pagpasok sa akin live. Ilocana. Imbag na rabi po. Diyos Arnina, Ma'am ha. Diyos Arnina. Ure kay Ma'am, jakitang ka. Yan. The jacket mo, Ma'am. The jacket mo. Coordinator kay Tuyen, Ma'am. Salamat, Ma'am ha. Diyos Arnina, Ma'am. Yung mga taga dyan, yung mga taga Japan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elikato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik, Mami Sangkes 5 Love. Imbag na rin po sa inyo dyan. Imbag na rabi dyan po sa Japan. Imbag na rabi po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po always sa inyo dyan sa Japan. Mga taga Taiwan po dyan, Kabsat May, saka Kabsat Geraldine. Imbag na rin sa inyo dyan. Imbag na bigat. Imbag na rabi rin pala dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Taiwan. Sensya na po Ma'am Ilocana, saka Boss BJA. Marami po kasi tayo babatiin. Yung mga taga po dyan, mga taga Hong Kong. Mami Sangkes 5 Vlog. Kabsat Wena, Kabsat Toy Kiki, imbag na sa inyo dyan, imbag na rabiin din. Yan po sa Hong Kong. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Hong Kong. Yan. Yung, sino pa ba? Teka. Yan, Kabsat Diana dyan sa Ireland, imbag na malim. Imbag na malim sa inyo dyan sa Ireland, Kabsat Diana. Ingat at God bless kayo always dyan sa Ireland. Yung mga taga Sweden po dyan, Manang Adel, Kabsat Charmy, imbag na sa inyo dyan, imbag na malim din. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Mga taga Middle East po, Pamangkin Joji, Kabsat Roylan, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, imbag na rin sa inyo dyan. Imbag na malim. Yan sa Middle East, imbag na malim. Mga taga Baguio po dyan. Mga taga Baguio, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV. Support din po natin mga channel nila. Kuya Ben Vlog, may channel yan.
Kuya Maestro Paul TV, may channel din yan. Support lang natin sila. Magaling na vlogger yan, galing from Baguio City. Maestro Paul TV sa Kuya Ben Vlog. Ingat lang po dyan sa Baguio, Kuya Ben, Kuya Paul. Kikita-kita rin po tayo dyan. Lapit-lapit na rin po. Lapit-lapit ng pagbabalik ni Kapsat dyan. Yan. Yung mga tigano po dyan. Kila Ma'am Cecil, kay Ma'am Annie Sipcon, kay Ma'am Novi, kay Ma'am Jins, kay Ma'am Cristel, yan, kay Ma'am Dian. Imbag na rabirin po sa inyo, mga ma'am. Saka imbag na rabirin po, Mami Chona. Ingat at God bless din po lagi, Mami Chona. Mami Lita, diyan po sa Canada, imbag na bigat po. Ingat at God bless din po sa inyo diyan sa Canada. Yan, Mami Malu, Mami Alisa, Mami B, Mami Junisha, imbag na rin po. Imbag na rabirin po sa inyo, mga mami. Yan. Boss Lander, Boss Lance, imbag na rabirin po. Yung mga Manila Bay vloggers dyan. Kapsat Daddy T, Kapsat Robert, Kapsat Pans, Kapsat Kabukid, Kapsat Rex, Kapsat Tarduns, Kapsat Ruby Rose, sino ba? Kuya Rizal, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Warren, Kuya Johansin. Imbag na rabi sa inyo, mga Manila Bay Vloggers. Yan, rin, si Kapsat Kalsada, dyan sa clearing. Dyan sa clearing operations. Imbag na rin sa inyo dyan. Ingat ka rin lagi, Kapsat, yung mga clearing operations nyo. Dyan sa mga sidewalk, clearing operations, ingat. Kapsat Iron Peña, salamat din. God bless din sa iyo, Kapsat Old School Pinoy. Pasok lang sa live ni Kapsat mo kayo ngayong gabi. Topic natin ngayong gabi, tuluyan na, di ba? Tuluyan na masususpindi na talaga tong Showtime, di ba? Showtime ni Vice Ganda, di ba? Talagang dapat talaga isuspend, di ba? Dapat wag yung sisisihin si Madam Lala Soto. Ginagawa niya lang po ang trabaho niya, di ba? Talagang may mga viewers nagrereklamo, mga pinaparating nila sa MTRCB. Siyempre inupuan nila yan. May board yan eh. May board yan. Nagkaroon ng board meeting. Hindi naman si lang nagde-decide, di ba? Hindi lang naman si Ma'am Lala Soto nagde-decide yan eh. Buong talaga. Buong board, di ba? Consists of academe, may mga professor dyan, may galing dyan sa religious, yan yung mga dyan, yung mga director na magagaling, yan. Tama na, overwhelming talaga, pinagbotohan. Dapat talaga, isuspend. Kasi kayo pang nagmamatigas kasi, di ba? Sabi naman ni Madam Lala Soto, kung nung umpisa pa lang, nagpakumbaba na kayo, nagsorry na kayo, di tapos, inupuan nyo, nag-usap kayo, umupo kayo, di ba, na-repriman na kayo, nasuspend ka na nga eh, Vice Ganda. Nasuspend ka na nga, Vice Ganda eh, di ba? Bakit inulit mo pa kasi, tapos matapang ka pa ngayon. Sinasabihan mo pa, marami ka pang sinasabi, bias si Madam Lala Soto. Sinabi ni Madam Lala Soto, nag-i-inhibit siya. Pagdating sa mga noontime show, nag-i-inhibit siya kasi bias nga naman talaga pag kasama siya doon. Kasi tatay niya, nasa E18 tatay niya eh. Nag-i-inhibit siya doon. Yung ibang board, yung assistant board, assistant head ng MTRCB, yun ang basta walang say si Madam Lala Soto diyan. Kasi tatay niya kasi nasa Itbulaga, si Tito Sen, di ba? Tapos sasama siya din sa Board of Inquiry. So, parang lalabas talaga bias. Di ba? Mas mautak si Ma'am Lala Soto sa iyo, Vice Ganda, kaya huwag kang gago, huwag kang bitter. Tanggapin niyo na lang ang consequence. Tanggapin niyo na lang na talagang kayo. Na talagang
Suspended kayo dahil sa kabastusan nyo. Dahil naman sa kabastusan nyo, kaya na kayo na-suspend eh. Di ba? Dahil sa kabastusan ng show ninyo, kaya kayo na-suspend. Huwag na kayo maghanap ng damay. Bakit si Tito Joey De Leon hindi na re-reprimand ng MTRCB? Ano ba masamang ginawa ni Tito Joey De Leon? Nagsabi lang ng lubid, mahana na. Ano ba masama? Verbal lang naman sa inyo kasi literal. Yung kabastusan nyo, literal. Harap ng mga bata. Nagpapakita kayo ng kabastusan. Diba? Yung pagdarabi po, Kuya Shirbal, yung pagdarabi po, ingat sa God bless po, Kuya Shirbal. Nasabihin nyo na naman, palakasan, di ba? Palakasan kasi Lala Soto yan eh. Diba? Lala Soto yan eh. Head ng MTRCB, Lala Soto eh. Yan na yung gustong palabasin ni Vice Caballo eh, di ba? Hindi sa gano'n, talagang may board yan. Nagkaroon ng board meeting yan. Talagang may board, hindi na si Lala Soto, si Madam Lala Soto, magde-decide yan. Malawak yung board, maraming board of trustees ang MTRCB. Okay? Pinag-aralan yan. Siyempre, inupuan din nila yung mga reklamo siguro. Yung mga reklamo laban sa Showtime. Ever since kasi, talaga naman yung huling MTRCB, hindi naman niya na-reprimand. Inupuan niya lang, di ba? Out of nowhere, may dumating naman ng Lala Soto na talagang may sensor na ngayon. May censorship na ng MTRCB ngayon. Mahigpit. Diba? Kasi mga bata yan eh. Mga viewers nyo, bata. Tapos, siyempre, mga conservative. Huwag yung isasaksak yung sex. Huwag yung mag-uudyok ng mga, tama yung sabi ni Boss Banatbay. Yun, doon talaga kami nagkasundo ni Kamsat Banatbay, ni Boss Banatbay. Comedy yung ginagawa niyo sa comedy bar. Hindi iba kasi ang style ng comedy bar sa noon time show eh. Yung noon time show, tanghali yan. Marami nanonood, lalo mga bata. Diba? Tapos maglalapan kayo ng boyfriend mo dyan, vice ganda. Papakita kayo ng kabastusan dyan. Bunganga nyo kasi, pati yung bunganga ni vice ganda. Hindi rin makontrol minsan eh. Feeling niya kasi talagang kontrolado nila lahat. Kala kasi nila, hindi sila mare-reprimand, hindi sila walang makikialam sa kanila. Untouchable sila, di ba? Kaya saludo tayo kay Madam Lala Soto. Yan. Wala talagang sinasanto pag mali. Di ba? Huwag niyong ipilit kasi talaga yung kabastusan niyo, mas ganda. Talagang bastos kayo. Dati na. Yung Showtime na yan, dapat talaga maban yan isang buwan. Maban yan isang buwan. Ang E80 nga, nagtiis kami isang buwan, di namin nakita eh. Yung sila bossing nga, nagtiis kami isang buwan, di namin nakita eh. Wala kami pakialam kahit isang taon namin di makita yung sa Vice Ganda. Wala kami pakialam. Marami na rin asar dyan sa totoo lang. Huwag kang maghingi ng simpati kada Vice Ganda kasi sa totoo lang, maraming busit na rin sa'yo talaga. Karma is real. Panipatutsada mo sa di ba? Doon sa tatlo, ang tatanda nyo na, di ba? Ginaganon mo pa. Ang matatanda dapat magretiro na, sinabi mo yun. Di ba? Never mo naman sinabing idol mo sila eh. Inaasar mo nga eh. Inaasar mo nga sila TVJ. Ang tatanda nyo na, dapat magretiro na kayo, di ba? Ganyan kakabastos. Yeah. Ganyan kakawalang modo, ganyan kakabastos, ganyan kabalahura. Diba? Pati yung boyfriend mo, kupal din yan. Noon time show, huwag niyong gagawing huwag niyong gagawing may sex. Sa harap ng mga bata, kayo ng boyfriend mo. Diba? Kagaguhan yan. Dapat lang yung showtime, ilipat sa panggabi na. After 12 o'clock, ganun. Tipong Viva After Dark, ganun. Mga kasabay nyo dapat yung mga bomba film, ganun. Bomba movies. Hindi na dapat makasabay nyo eh. Bomba movies. Hindi kayo karapat-rapat maging nung time show. Lahat, bastos na eh. Lahat. Pati host, bastos na lahat. Wala nang matinong host dyan.
In fairness, wala na. Bastos kayo lahat yan, bastos. Taka naman tong ano ng Showtime, di ba? Yan, nadamay kayo lahat tuloy ngayon. Dapat, sinabihan nyo si Vice Ganda. Dapat si Vice Chaka, sinabihan nyo, winarningan nyo. Oh, one ano na lang ha. One violation na lang. Masususpend ka namin. Oh. Wala, pinabayaan nyo lang eh. Pinabayaan nyo lang kabastusan ni Kabayo eh. For views, di ba? Para sa ano, para mas marami manunod sa inyo. Di ba? Kahit na ultimong lasunin yung utak ng mga kabataan. Diba? Meron pang isang segment to, 9 years old, tinanong, may boyfriend na ba? Si Vice Caballo nagtanong, 9 years old na bata, tinanong kung may boyfriend na siya. Kung may crush na siya, di ba? Magtatanong ka sa bata na kung may boyfriend na. Anong namang tanong yan, di ba? Anong malay ng 9 years old sa crush? Anong malay ng 9 years old sa sex? Kaya, puro ano talaga eh, wala eh. Talagang dapat lang maano kayo. Dapat nga isang buwan eh. Nagbibigyan na nga kayo. 12 days na lang eh, umaapila pa kayo. Kasalanan din naman ninyo. Diba? Kung nag-public apology kayo, nung una pa lang, hindi naman itutuloy ni Madam Lala Soto yung suspension. Sinabi niya eh. Kaya nagmatigas pa kasi kayo. Nagmatigas pa kayo. Marami pa kayo sinasabi. Diba? Saka huwag kayo nagtuturo. Bakit si Jose? Bakit si Kuya Jose? Bakit si Kuya Wally? Bakit si Kuya Wally nagkamali? Nagkawali si Kuya Wally. Nadulas yata sa isang nadulas siya dun sa may, di ba, sugod bahay, nadulas siya. Ay, sabi niya. Napamura si Kuya Wally. Sorry siya. Naghingi siya ng public apology kasi advice din ni Kuya Jose. Diba? Ina-advisean pa siya ni Kuya Jose, talagang mag-sorry ka. Pag may mali ang isang tao, dapat humingi ng sorry na hindi sinasadya. Diba? Ganun ang talaga. Si Tito Joey, nag-sorry siya. Oh. Anong problema niyo kayo na? Ba't nagtuturo ko kayo ngayon? Bakit daw si Master Henyo? Sobra daw ang kabastusan. Wala nang tatalo sa kabastusan ni Mas Ganda. Pinakabastos na yata na tao na nakilala ko yan. Yan, si Luca Vega, si Rendon. Yan, si Rendon, tahimik na nga eh. Buti nga si Rendon, tumahimik na eh. Ikaw, Vice Chaka. Diba? Pasalamat ka, nasa GMA ka ngayon. Tinanggap ka ng GMA. Dati mo rin tinitira ang GMA, di ba? Feeling mo kasi forever kang kapamilya. Yeah. Kapamilya mong bulok. Yeah. Pare-parehas kayo dyan sa kapamilya. Lahat kayo bulok. Yeah. Kaya karma is real. Itong generic Itbulaga rin, may problema rin. Nagkakaproblema rin itong generic Itbulaga ngayon kasi hindi pala nagbabayad ng tax. Ay hindi nagbabayad ng airtime sa GMA7. Ang laki ng utang nila. Itong mga halusos, hindi sila nagbabayad sa GMA7. Namimiligro rin sila matanggal. Okay. Namimiligro rin sila matanggal. Oh. Kaya karma is real, di ba? Lahat ginawa nyo na eh. Lahat ng character assassination, lahat ng panggagaya, lahat ng Itbulag ng EAT, ginagaya nyo, di ba? Pati ba naman si Ellen, si Lola, si Ellen, si Lola Bilen, papaitan, yung gagayahin pa rin nila, gagayahin ng EAT na naman daw. Di ba? Lalo sa asang rating ng EAT. Pumasok yung anak nila, nila Aga Mulak, nila Idol. Yeah. Si Tash Mulak, di ba? Ang ganda. Yeah. Wala eh. Paangat ng Itbulaga. Kayo, pababa. Karma is real. Dahil yung ginawa niyong pambabastos dyan sa TVJ. Tinanggal nyo. Yung halos tinanggal nyo. Ganon-ganon na lang. Ngayon, bumabalik sa inyong karma. Diba? Hindi nyo maalis sa Filipino people ang
Itbulaga na original. Hahanapin talaga yan. Isang buwan lang ang nawala, nalungkot ang mga tao. Sinong gagong manunod ng Showtime? Sinong gagong manunod ng generic na Itbulaga? Wala. Pinasok nyo pa si Isko. Pinasok nyo pa si Paulo Contis na bombogero. Parang parang minadali nga, parang gawang paa. Ano yung gawang paa? Ng EAT, parang gawang paa. Kung sino na lang ang pinasok. In fairness, siya lang ang maganda dyan. Si Glyza De Castro. Idol ko yan Siya lang maganda dyan. Morena, di ba? Morena. Siguro wala rin magawa si kasi nakakontrata rin siya sa Channel 7, si Glyza De Castro, si Alden Richards, nakakontrata pa sila sa 7 Kung pwede lang, tapos ng kontrata ni Alden Richards sa 7, nasa EAT yan. Nasa EAT yan, sigurado. May kontrata kasi siya. Kaya, maano naman si Alden Richards nun. Yan natin matapos ang kontrata niya, sigurado yan. Lilipat sa EAT yan. Si Tito Jim, nagpaparamdam na. Si Tito Jim, baka bumalik na rin siya. Baka bumalik na rin sa EAT. Tapos, ang inaabangan natin, 3 pala sila magkakapatid. Si Eden, tapos yun, yung anak nila, Idol Aga, si Mulak, yung maganda. Tapos may isa pa. 3 pala magkakapatid yan. Sabi ni Lola Bilin. Surpresa daw, surprise. Pero maraming haka-haka, maraming nagsasabi, si Carla Abellana. Malamang maging dabarkad na si Carla Abellana. Parang ogag naman kasi si Marian Rivera Sinabi niya kasi mas gusto niya sa Showtime kaysa sa Itbulaga di ba? Sinabi ni Marian Rivera kasi wala ring loyalty na isa. Wala ring loyalty si Marian Rivera. Sabi niya, mas gusto niya sa Showtime kaysa sa pumunta sa EAT. Kaya, walang delikadesa, walang loyalty. Kaya, nag-isip ang Itbulaga, nag-isip ang EAT. Kunin niya na si Carla Abellana. Wait niyo lang. Pag yan, lumabas dyan, wala na. Guguluntang na talaga ang mundo niya dyan. Pinadala nyo pa talaga sa Senado yung kaso ninyo talaga umabot pa talaga sa Senado. Natural lang may hearing talaga. Budget hearing yan ng NTRCB, natural yan. Natatawa lang si Senator Jinggoy Kaya yan, sa Showtime natatawa lang siya diyan sa Showtime Yeah. Pero ano talaga, congrats talaga niyan kay Sir Jinggoy. Senator Jinggoy, Senator Tolentino, Senator Bato, Senator Tulfo. Salute, mga senadores. Yan, pakulong nyo yung mag-asawang Ruiz. Yan, para mabigyan naman ng justice yung ginawa nila kay Manang LB, di ba? Wala, kinawawala lang si Manang LB, yung katulong, di ba? Binugbog, tapos pinalabas pa nila, nagnakaw daw. Binabaliktad pa nila ngayon. Ngayon, lumabas yung mga testigo. Talagang minaltrato talaga. Kung may death penalty lang ngayon, baka na death penalty yan Yung mag-asawa na yan habang buhay ng kulong yan. Sinabi na ni Senator Jinggoy. Habang buhay ng yan. Kasi si Senator Jinggoy, siyang author ng Kasambahay Law, di ba? Kasi meron na naman ganyan na kaso noon, talagang ganyan din, si Senator Jinggoy din ang humawak. Nakulong. Yung mag-asawang Marsan, actually, nakulong sila, lifetime yun, yung mag-asawang Marsan. Yung babae, namatay sa correctional. Namatay sa correctional, yung lalaki yata, serving. Nakakulong pa rin, serving system pa rin, nakakulong pa rin. Lifetime Kaya saludo tayo sa mga senator. Yan, Senator Jinggoy.
Marami talaga nagpapasalamat talaga sa inyo ngayon. Yung ginawa mong ganyan. Yung ginawa niyong pagtulong kay Manang LB. Legacy yan. Legacy niya yan. Senator Bato, Senator Jinggoy, Senator Tolentino, Senator Raffy Tulfo, di ba? Tama yung ginawa niya talaga. Ikulong niya talaga yung ano niya. Yung nagmaltrato kay Manang LB, di ba? Kasambahay law, di ba? Kasambahay law. Kailangan natin yung batas na yan para kawawa talaga yung mga kasambahay na ginugulpi lang ng mga katulong ay ng mga amo nila. Leonie. Salamat po, Mang Leonie. Salamat po pagpasok sa akin live. Jakitan ko lang po kayo. Yeah, may jacket na po kayo. May jacket na po kayo. Salamat po, Mang Leonie. Salamat po sa pagpasok sa akin live. O, di ba? At least may mga senador tayo na may iwan silang legacy, may maganda silang nagawa sa Pilipinas. O, may maganda silang nagawa sa bayan natin. Yan, si Senator Jinggoy, Senator Bato, Senator Raffy Tulfo, Senator Tolentino, di ba? Basta lahat yung nasa hearing dyan sa katulong ng minaltrato kay Manang LB. Pinagtanggol nila tildein eh. Pinagtanggol talaga din si Manang LB. Talagang pinakulong talaga yung mag-asawa. Pinakulong talaga. Mapagpalang gabi, Kabs at Mac. Ingat and God bless us always. Salamat po, Mama Mary. Salamat po. Salamat po. Masaya po tayo ngayon sa mga pangyayari. Yan, masususpend na yung showtime na yan. Dapat talaga suspendihin yan. Kasi wala naman na itutulong na anong magandang tinuturo sa kabataan yan. Puro kabastusan. Dapat nga total ban na yan eh. Kaya niya mawalan ng trabaho yung vice ganda na yan eh. Sobrang kayabangan, sobrang Kala niya kasi pili niya, untouchable siya. Hindi mo hawak ang buong Pilipinas, gago. Makaleni ka eh, di ba? Nung eleksyon, Leni. So, wala. Tapos, pati si Apo Bongbong, inaano mo. Di ba? Appointee daw ni Apo Bongbong si Madam Lala Soto. Anong pakialam mo? Hindot ka pala eh. Di ba? Hindot ka pala. Ilang taong kayo na may pagkasigyan na walang nakikialam sa inyo. Yung ilang taon niya yung showtime nyo na puray kabastusan, walang nakikialam sa inyo, walang sensor. Noon time show, nakikipag ka sa boyfriend mo, harap ng mga bata. Tama ba yun? Tama ba yun? Dapat sa inyo, late night show. Mga alas 12 ng gabi doon. Sex. Hindi kayo, problema nyo kasi hindi kayo makapag-antay ng boyfriend mo eh. Sa halap ng mga bata, maglalaplapan kayo. Puro kabastusan eh. Tama lang, masuspend kayo isang buwan. Kulang pa nga yung 12 days eh. Mabait pa nga yung si Madam Lala Soto, 12 days eh. Isang buwan. Pwede nga, iban na kayo. Huwag na makita yung pagmumukha ng vice ganda na yan. Mapagpalang gabi, Kabs at Mac. Ingat at God bless as always. Diba? Huwag yung sisisihin si Madam Lala Soto. Kasalanan niya yan. Winarningan na kayo lahat. May gobyerno tayo. Ano kayo feeling nyo? Gobyerno kayo? Kaya tumakbong presidente, vice ganda, mananalo ka. Kampanya mo yung Leni Robredo mo, di ba? Masaya nga, majority. Huwag mo sasabihin, marami nagalit na nasuspend yung showtime. Sinong gagawin may sabi sa inyo? Mas marami kami natuwa nung nasuspend kayo. Mas marami kami natuwa nung masususpend kayo. Araw-araw nang ginawa ng show kabastusan. Ginagawa niyo sa show ninyo. Diba? Saka itong talaga dapat maano rin to
maimbestigahan din talaga to, itong kulto. Sabi nila, kulto daw. Ngayon, lumalabas ng totoo. May kalokohan pala talaga tong leader ng ano. Leader, yung inaano lang ngayon sa Senado. Yung kamukha ni Nino Mulak, si Taba. Diba? Yung mga ano pala niya, yung mga yung mga ano pala niya, yung mga members pala niyang babae, which is 15 pataas, pinapakasal pala sa mga mas patatanda sa kanila. Kahit ayaw nila. Kahit ayaw ng babae, yun ang order na supreme leader nila, pinapakasal. Di ba? Parang joint, parang kapilitan eh. Parang kulto talaga. Parang ginagawa sex slave sa mga kabataan na babae. Ganun ang lumalabas. Kaya dapat talaga, ituloy nyo rin, talagang makulong din. Kung talagang mali, ikulong, di ba? Dapat talaga, ikulong. Buti dyan si Senator Bato, hindi. Mag-grandstanding na naman si ano dyan, si Ontiveros. Hindi lang ikaw nag-ano dyan, Ontiveros ha. Andiyan si Senator Bato, buti nga. Mag-grandstanding na naman dyan. Wala kaming ano sa'yo. Hindi kami bilib sa'yo kahit may ganyan-ganyan. Maghiring-hiring ka, wala kaming bilib sa'yo. Isa kang salot sa gobyerno, ni pa Apo Bongbong. Isa kang anay. Lahat, mga Makabayan Block, di ba? Gusto mga Makabayan Block, i-impeach talaga si Inday Sara, no? Sinisiraan talaga nila lahat. Yung funds ng Department of Education, gusto, bawasan, lahat. Ayaw nilang anay talaga, no? Gusto talaga nilang i-down si Inday Sara. Paano? Galit sa komunista. Si Inday Sara galit sa kanila. Yan ang mga ni Inday Sara eh, di ba? Galit siya sa komunista. Kaya ngayon pa lang sinisiraan na nila kasi sa 2028 tatakbuhin si Inday Sara, sure win. Sure ball na yan eh. Si Inday Sara sa 2028, next presidente na yan. Wala na kayong magagawa. Sorry na lang kayo. Kaya magbalot-balot na kayo, mga Makabayan Block. Hindi ubra yung mga paninira nyo kay Inday Sara. Mas marami kami naniniwala sa kanya, okay? Bistado ng mga bulok ninyo. Huwag nyo nang guluhin tong Pilipinas. Diba? Isang taon pa lang nakaupo si Apo Bongbong, si Inday Sara, isang taon pa lang. Ginugulo niyo ang gobyerno. Tumahimik na lang kayo muna. Okay? Wala naman kayong magagawa eh. Nagsalita ng taong bayan. Dumaan tayo sa democratic process eh. Diba? Bakit noong 2016 hindi kayo nagyayaw-yaw? Nung kay Leni Robredo. Bakit nung Smartmatic noong 2016 ang nanalo naman talaga si Apo Bongbong? Nagrally-rally ba kayo? Nagyaw-yaw ba kayo? Wala. Puro panggagago ginagawa niyo sana eh, sa Filipino people eh. Gising na kami. Okay, gising na kami. Huwag yung sasabihin hindi natin kailangan ng Amerika, okay? Kaya mga pro-China dyan, na mga politiko dyan na pro-China, yan, mga Bayan Block, Robin Padilla. Alam niyo na next election, huwag niyo nasusuportahan yung mga yan. Yan ang mga traidor. Yan ang mga traidor, di ba? Hindi naman daw tayo ginugulo ng China, mabubuhay naman daw tayo na wala ang Amerika, di ba? Kinampihan pa talaga ang China, no? Kinakampihan pa talaga nila ang China imbis na Amerika. Mga makikitid ang utak eh, di ba? Hindi naman daw tayo pinapakailaman China. Ano di pinapakailaman? Binubuli na nga tayo sa West Philippine Sea eh. Binubugaw na nga yung mga mangingisda dun eh, na gustong mangisda sa teritoryo natin eh. Diba? Yung Masinloc, diba? Yung isla di Masinloc, diba? Masinloc Zambales yun eh. Masinloc China ba yun? Tingnan sa geography, saan yung Masinloc na yun?
Baka di masinlok. Masinlok Sambales yun. Kung di ba bobo tong mga inchik na to. Yeah. Dapat, inchik ang China ang kalabanin nyo. Magsunog tayo ng Chinese flag. Anong gawin natin? Punta tayo sa Chinese embassy. Magsunog tayo ng Chinese flag. Diba? Pakita natin sa mga inchik na yan na lumalaban na tayo ngayon. Hindi na tayo pumapayag na mabuli-buli. Diba? Buti nga may presidente tayo ngayon na talagang lumalaban. Lumalaban talaga, di ba? Tinanggal niya yung mga ginawang mga harang-harang doon. Pinatanggal niya ako bongbong. May presidente tayo na lumalaban. Talagang mag-iingat-ingat ang China ngayon. Hindi na tayo kagaya na binubuli-buli na lang. May presidente tayo matapang ngayon. May vice president tayo ngayon na matapang. Parehong leader natin, wise leaders. Wise leader si Apo Bongbong, wise leader si Inday Sara. Okay? Pareho sila matalino. Saksak sila sa bagal yan. Yung mga kritiko dyan. Wala na nang magawa. Imbis na tumulong, batikos pa ng batikos. Tumulong kayo. Yung mga pork barrel nyo, i-ano nyo rin, ituloy nyo rin sa mga less fortunate. Yung mga makabayan black, di ba? I-donate nyo i-donate nyo yung mga yung mga sweldo nyo. Yeah. Si Apo Bongbong nga may time na hindi siya tumanggap ng sahod Alam nyo ba yun? May time na hindi siya tumanggap talaga ng sahod nung senador siya. Hindi talaga siya tumanggap ng sahod. Yun ang talagang talagang true gentleman, talagang true may malasakit talaga sa mahihirap. Ginagaya niya lang yung legacy ng tatay niya, Yapo Lakay. Yeah. Sa Apo Lakay kasi talagang walang iniisip kundi mga less fortunate, yung mga poor Pilipino, poorest of the poor. Yun ang inuuna ni Apo Lakay. Diba? Kaya nagalit sa kanya mga oligarko Nagalit sa kanya mga komunista Diba? Baka kapitalista, galit kaya ako Makoy. Kasi, talaga, nung government ni ako Makoy, priority talaga niya, yung mahihirap, yung mga less fortunate. Wala siyang pakialam sa mga oligarko, wala siyang pakialam sa mayayaman. Mayayaman na kayo Diba? Tutulungan ko itong mga mahihirap, mga hikaw sa buhay, di ba? Kaya nga, grand plan yan, yung EDSA na yan. Pinagplanuhan talaga yan para patalsingin talaga siya Apo Lakay. Tanga ba kayo? Lahat ng mga structure dyan, Manila Bay, di ba? Cultural Center, Film Center, PICC, doon na lang di ba? Yung area na lang doon sa Rojas Boulevard pagawa lahat ni Madam Imelda yun. Di ba? Reclamation, bakit ba na-reclaim ang Manila Bay? Di ba? Sino nagpa-reclaim yan? Di ba si Madam Imelda? Beautification, di ba? Pinaganda niya ang Manila Bay. Di ba? Walang inisip ang pamilya Marcos sa Pilipinas na masama. Pinaganda nila. Kayong bumaboy sa Pilipinas. Yan ang anuhin nyo. Kaya magbasa kayo ng history, mga nagrarally-rally dyan. Yung laging mga nagrarally-rally dyan, magbasa kayo. Magtanong kayo sa mga matatanda. Huwag kayong maniniwala dyan kay Renato Reyes, Ella Ilago, Castro, Brosas. Siyempre, ang ipapasok sa utak ninyo, ay communism. Yung paniniwala ng komunista. Diba? Dapat talaga, may batas na rin. I-abolish na talaga yan. I-abolish na yung kanan na yan. Yung party list na yan. Wala naman na itutulong yung mga makabayan block na yan. Ano ba na itutulong yan?
Ngayon, pumunta si Apo Bongbong sa ano, namudbud namudbud siya ng mga yung mga smuggled na bigas, yung mga na-raid sa mga warehouses. Namudbud siya ng bigas. Yeah. Namudbud siya ng bigas. Nagbigay ng financial aid, ng ano, tinaasan niya yata yung financial aid para sa mga wounded, yung mga namatay, mga sundalo, police. Yeah. Ginawa ba ni Panot yan? Ginawa ba ni Panot yan? Yung ginagawa ni Tatay Digong noon na pang may wounded na soldiers. Wounded soldiers talaga, binibisita talaga ni Tatay Digong. Ginawa ba ni Panot yan? Ginawa ba ni Panot yan? Wala. Teka si Panot eh. Laging laging nasa Mobile Legends, ML. Yun ang ginagawa nun. Kaya huwag nyo na kaming damay sa katarantaduhan nyo. Masaya kami ngayon sa tinatakbong 1 year, ha? 1 year, masaya kami sa nakikita namin. Medyo magandang tinatahak. Wala kaming masama nakikita sa gobyerno ni Apo Bongbong saka ni Madam Inday. Okay? Huwag na kayong mga siraulo dyan na mag-ano pa kayo. Kukumbinsihin nyo pa talaga kaming mag-ano. Kagaya yan, defiance yan eh. Kaya kayo yung suspende, showtime, dinidefine nyo ang rules and regulations ng MTRCB. Dinidefine nyo. Hindi nyo kinikilala na may censorship board na tayo. Nabuhay ulit ang MTRCB. Meron na naman ulit na censor. Dapat talaga may censorship, di ba? Hindi naman pwedeng wala. Maglalabos-labos na lang kayo dyan. Kulang na lang, maghubad na lang kayo dyan sa show ninyo, showtime ninyo. Diba? Tapos, bintangan niya si Madam Lala Soto. Ginagawa lang po niya ang trabaho niya. Bilang MTRCB chairman. Na hindi ginagawa ng mga customs. Diba? Buti po nga itong si Madam Lala Soto, nararamdaman natin eh. Nararamdaman natin na nagtatrabaho si Madam. Yung mga customs, nararamdaman mo natin, wala. Nagkalat pa rin ng mga hoarder ng bigas, smuggler ng bigas. Paano kakunayb nila eh. Hindi kayo magtatagumpay. Yung mga ginagawa niyong paninira kay Apo Bongbong, kay Madam Inday Sara, hindi kayo magtatagumpay. Malayo pang eleksyon, okay? 5 taon pa tatahakin nila, 5 taon pa. May 5 taon pa si Apo Bongbong sa si Inday Sara. Okay? Iyan niyo muna magtrabaho yung dalawa. First year pa lang gusto niyo na pabagsakin eh. Unang taon pa lang gusto niyo ng impeach eh, di ba? Gusto niyo ng mag-people power eh. Unang taon pa lang, di ba? Sino ba si Glenn Chong? Bakit ba nagyayaw-yaw yung Glenn Chong na yun ngayon? Kasi gusto niya maging Comelec chairman. Hindi na pagbigyan. May inner motive siya. Yan, si Maharlika. Bakit ba nagwakwak-wak yung babae niyan? Sa ibang bansa. Gusto niya maging, gusto niya maging siguro, press secretary, gano'n. Presidential advisor, gano'n. Hindi pa pwede. Siyempre, matalino itong presidente natin. Alam na ni Apo Bongbong ang galawan yung dalawa. Bibigyan kayo ng posisyon at bandang huli, sasaksakin nyo rin si Apo Bongbong sa patalikod. Yeah. Nakikita ni Apo Bongbong, yan ang motibo nyo Hindi man talaga kayo solid na nakasupport sa kanya.
Ginagamit nyo lang yung pangalan niya. Parang yung ibang vlogger din dyan. Yeah, parang yung ibang vlogger din dyan. Natawag ng BBM vlogger. BBM vlogger kami. Sinuportahan namin si Apo Bongbong nung eleksyon. Sinuportahan. Sinuportahan ngayon. Gusto niyo mawatak yung unity. Yung unity, gusto niyo mawatak, di ba? Wawatakin nyo nga unity. Yung ang gusto niyo. Sasabihin nyo na sumusuporta kayo. Huwag nyo na kaming gagawin. Meron mga vlogger, mag-ingat kayo dyan sa mga vlogger na yan. Sasabihin nila, Marcos loyalist sila, BBM sila. Galit sila kay Inday Sara. Sasabihin nilang pakialamera si Madam Amy. Ano yun? Hindi kayo loyalista. Iskonyang kayo. Lenny kayo. Yeah. Ginagamit nila yung pangalan ni Apo Bongbong para sa mga views nyo. Umangat yung mga ano nyo. Yung mga subscribers nyo. Kakapal ng mga mukha nyo. Walang pagbabago itong mga logo na to. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at bisita at balitaan sa home base sa gabi. Salamat po kayo, Carlito. Salamat po pagpasok. Salamat po pagpasok. Yun, topic nga natin ngayon, Kuya Carlito. Yan nga sa showtime. Yan nga sa showtime ngayon. Yan ang pinaka-mainit na issue ngayon. Saka yung kulto dyan sa Mindanao. May hearing, di ba? May hearing, di ba? Dapat talaga, imbestigahan talaga yung kulto na yan. Mamaya, maging paramilitary na yan, di ba? Parang yung kay Ecleo. Kung nakatatandaan yung kay Ruben Ecleo, sa Surigao din yun, sa Dinagat Island, di ba? Yung mahal nilang leader si Ecleo, di ba? Lahat ng mga di baril. Lahat ng mga members niya, di Armalite, high powered pa. O di ba ni-raid yung headquarters nila noon. Lumaban talaga. Pinaglaban talaga nila yung leader nila, di ba? Ganyan naman nangyari diyan. Buti nga ngayon iniimbestigahan na. Lumabas na talagang yung kulto na yan. Dapat talaga may imbestigahan ng Senado yan. Senator Bato, galingan yung galingan yung diyan. Wala kami pakialam kay Virus. Wala kami pakialam diyan. Ikaw ang diyan. Hawakan mo rin yan, kuya boss Senator Bato. Mas tiwala kami sa iyo kaysa diyan kay Lady Ostrich. Hi to Ma'am Mary Australiano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Flowers for you. Gandang gabi, Kabsat. Mag-iingat po kayo lagi. John, God bless you. Ingat ka rin lagi dyan, Kabsat Ib. Imbag na bigat. Imbag na bigat sa inyo dyan, Kabsat Ib. Imbag na bigat. Salamat sa pagpasok sa akin live. Ano na dyan, alas 9 ng umaga, di ba? 9 o'clock ng umaga. Hi to Brochure Balayala. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagpatulong kay host. Happy lang. Gandang gabi, Sir Carlito Sarinas. God bless you. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Yung mga bunsoy natin, nakakamiss no? Kabsatid. Nakakamiss yung tatlo na yun Mga busy lang kasi talaga, kaya hindi nakakapasok. Maulan na umaga dito, mahangin pa. Maulan yan, maulan. Dito, pabago-bago rin. Kanina, maulan. Paghapon dito umuulan, paghapon. Problema pa naman dito pag umuulan, baha agad. Nagbaba agad. Yung daw pala Kabsat Daddy D, binaha sila Binaha nga daw kagabi sila Kabsat Daddy D.
Buti nga daw, nakauwi pa siya. Si Kabsat Daddy D, binaha daw sila sa Pasay. Binabaha pala sila sa Pasay. Miss Miss Eve is in the house. God, good morning to you and your best friend. Salamat sa pagtulong kay host Flowers for You, friend. Hello po, Ma'am Eve, Ma'am Mary Ostaliano. Ingat lagi, God bless you. Ang lalaki ng ano kanina, ang dami yung mga ano dun sa Manila Bay kanina. Yung mga damo ay, hindi ko nga po alam kung water lily yung mga ano yun. Kanina yung sa live ni Kapsat Daddy D, may inanod na naman po mga ano, makakapal na ano. Ay mo, ang tawag dun. Yung parang halaman din, merong makakapal. Hindi po water lily siya, iba yung style eh. Ingat po. Hello po Ma'am Mary Ostaliano. Ingat lagi. God bless you. Host, mababa dun sa Pasay, sa Maricaban area, kina Daddy D, si Brother Pinoy. Si Kabsat Daddy D po, sa loob ng kampo yun, alam ko eh. Sa Villamor Airways yata eh. Sa loob po yata ng kampo si Kabsat Daddy D, Villamor. Mga pa-housing po dun. Kapatid po yata niya kasi Air Force eh. Kapatid po yata ni Kabsat Daddy D, Air Force. Kaya dun sila. Sa loob ng Villamor Air Base. Dun sila nakatira. Naimbag na Rabi Kabsat. Hanap ka ni Sami Lagmay. Hello Eva. How are you? Good evening, Carlito Sarinas. Ikaw, hinahanap ka rin. May naghahanap din sa'yo, Kabsat siya, Rising Plug. Deo Fajardo. Hinahanap ka ni Deo Fajardo, Kabsat ha. Si Deo Fajardo daw, hindi ka na nagpapakita kay Deo Fajardo. May action scene daw kay ni Michael Rivero. May ano daw kay ni Michael Rivero. May action scene daw kay ni Michael Rivero. Kagabi ako nagsara ng tindahan mo. Hi to Bro Rising Vlog. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Yan natin, Deo Fajardo daw. May shooting daw kayo, Kabsat Raul. Deo Fajardo. You know, salamat iba. Sakto, gutom na ako. Ba't di pa dumating yung ano? Wala pa si Sunny Margate. Wala pa magdi-deliver ng pizza pie mo. Si Sunny Margate, di ba? Si Sunny Margate, nagdi-deliver na ng pizza pie ngayon yan. Dapat tinatawagan mo yun eh. Mabilis mag-deliver yun. Sunny Margate. Si Sunny Margate. Tawagan mo si Sunny Margate. Deliver niya yung pizza pie mo. Margate. Sunny Margate. Kilala mo yun? Sunny Margate, Kabsat. Sunny Margate. Huwag mag-resign daw. Pinalitan na ni Arboleda. Wala anuman. Rising Plug. Wala na si Margate pala. Si Arboleda na pumalit. Kala ko si Gabi Severino. Kabsat Raul.
Gabi Severino. Gabi Severino. Kilala mo yun? Gabi Severino. Walang anuman rising vlog. Matindi yung Gabi Severino. Ateneo yun, ha. Yun, no? Habang tumatagal, dumarami. Dumaraming pizza pie, no? Marami ring order kay Severino, kay Gabi. Natawa si Kap sa team. Gabi Severino ako to. Rob Sanz. Rob, ano yun? Sa PCU dati. Sa PCU, di ba, si Bubel ka. Sentro yata si Bubel ka raw, di ba? Yung forward na dati ng PCU. Rob Sanz. Sanz. Piligyo na S-A-N-Z. Sanz. Kilala mo, Kabsat? Rob Sanz. Kilala ko, Gabi Concepcion. Kabsat. Sikat pa yan. Sikat pa yan. Yung Gabi Severino, ewan ko kung sikat pa yun. Gabi Kui. Yung Gabi Kui, ewan ko, kilala mo si Gabi Kui. Gabi Kui. Gabi Kui, matindi rin. Gabi Kui. Magnolia yata si Gabi Kui, di ba? Gabi Kui. Anong team ba si Gabi Kui? Gabi lang, Kabsat. Grabe, gutom na talaga ako. Order ka ng pizza pie. Order ka ng pizza pie, dating gawin. Kainin mo sa box. Kainin mo sa box. Pizza pie, oh. Hindi kasi nag-order kay Homers eh. Dapat nag-order ka kay Homers eh kanina. Kay Homers eh. Kilala mo yun, Homers eh? May eksena na naman at Lobat at Lobin, Kabsat. Si Robin. At bata na naman ginawa. Hindi kasi na sinusundan. Ang sinusundan ko kasi ngayon yung suspension ng Showtime eh. Tinuluyan ng Showtime, di ba? Yun ang ano ngayon, yun ang pinaka ano ngayon. Yun yung pinaka headline ngayon. Suspension ng Showtime. Masususpend na yata ang Showtime eh, di ba? 12 days. Buti nga, 12 days lang. Okay, sambuan. Karoon pa ng hearing, di ba? Yung Showtime yata mukhang masususpend daw. 12 days. Sinabi Kabsat, kabahagi daw natin ng China sa West Philippine Sea dahil may dispute. Tanga siya eh. Inaangkin lang ng China. Okay? Idol Robin, mag-review ka ng ano mo, geography. Maawa ka, magbasa-basa ka ng mga geography books. Magbasa ka lang ng mapa ng Pilipinas, malalaman mo na eh. Tumingin ka lang sa mapa ng Pilipinas kung ano, malalaman mo na kung parte ba talaga ng China ang ano, mga inaangkin nilang ano, yung mga inaangkin nilang isla, kung parte talaga nila. Ang layo eh. Konting basa, konting research, Idol Robin. Tatawanan, kaya ka tinatawanan eh. Kaya ka tinatawanan ng mga tao eh. Kabubuhan mo eh. Kabahagi na ngayon ha. Tanggap mo.
Tanggap mo, Idol Robin, na kabahagi na sila ng China ngayon. Oh. Kaya nga, yung mga islang sinasabi mo, tanggap mo. Tanggap mo mawala sa ating mga isla na yan. Inaangkin nga nila eh. Inaangkin nila, Idol Robin, inaangkin nila. Huwag mo sasabihin hindi tayo ginugulo. Ginugulo na nga tayo eh. Inaangkin yung pag-aari natin eh. Sinasamantalang kahinaan natin eh. Buti nandiyan ang yung Amerika, andiyan ang Australia, andiyan ang Israel, andiyan ang France. Kaya medyo ilap sila. Ilap din ng China. Marami tayong alay. Pasalamat tayo sa mga alay natin. Number 1 natin alay is United States. Pasalamat tayo. At least may laban tayo, may pambala tayo sa kanila. Makakalaban tayo ng parehas. Huwag kang gago, Robin Padilla. Huwag kang gago. Panalo na nga tayo sa arbitrary ruling eh. Ano pang sinasabi mong ano? Ano pang sinasabi mo sa China yung mga yan? Panalo na tayo sa arbitral ruling sa United Nations na yun eh. Hindi lang nire-recognize ng China eh. United Nations na nag-rule. Atin yan. Atin yung mga isla na yan. Wala na silang pakialam dyan. Talaga sa Pilipinas yan, hindi sa China yan. Diba? Konting basa lang, talagang paghahalata ka talagang pro-China ka, Robin Padilla. Na paghahalata ka talagang pro-China ka, laki ng galit mo sa Amerika. Kasi mamamatay ka na lang, di ka pa makakapunta sa Amerika eh. Mamamatay na lang yan si Robin Padilla, di makakatungtong sa Amerika yan. Forever na yung ban yan kasi ex-convict siya eh. Alam ko nga talaga, pang ex-convict ka, kung may kaso ka dito sa Pilipinas, ban ka na talaga ron. Hindi ka na makakapasok ng Amerika. Pero yung hirap sa'yo, yung galit mo sa Amerika, huwag mo kami dadamay. Huwag mo kami dadamay. Mahal namin ang Amerika, okay? Kung mahal mo China, solohin mo na lang yun. Solohin mo na lang yun. Halika mo ipit ng presidente ng China. Himuri mo ipit ng presidente ng China. Yun yata gusto mo eh. Basta kami, masaya kami ditong US, okay? Kaya mga bayan black, Robin Padilla, Ontavirus, kaya lang naman na may nanggugulo eh. Kaya lang naman na may ayaw sa US eh. Pero once na magkagulo rito sa Pilipinas, pustahan tayo, unang tatakbo kayo sa US. Kayo mga naninira sa Amerika, unang takbuhan niyo sa US. Sa international law, sa atin ng South China Sea. Kaya nga, Kabsat Ibe, panalo na tayo sa United Nations eh. Ano bang pinuputok ng butsi ng Robin Padilla na yan? Oo nga, Eva. Ewan ko. Sa lobin na yan. May tumatanggap ng pera galing China, kaya galit ang China sa kanila. Kanila daw ang South China Sea. Tarantaduhan yan, Kapsatid. Sa tarantaduhan yan. Magbasa lang sila ng mapa ng Pilipinas. Pag-aralan na nila mapa ng Pilipinas, sa atin yan. Sakop sa atin yan. Pinagkumpara bakit daw yung dispute sa Sabah, tahimik daw. Walang ganyan eksena. Ba't sa China daw may mga sagutan na ganon? Boss Robin, Jabi the Massacre. Nagre-research po ba kayo, Boss Robin? Jabi the Massacre. Yung Jabi the Massacre. Yun na nangyari sa Sabah. Huwag niyong sasabihin walang gulo. Walang gulo sa Sabah.
Nagkagulo yan, nagkagulo. Kaya nga nagkaroon ng Jabi na massacre dahil sa ano na yan. Dahil sa Ninoy Aquino na yan. Binenta niya yung Saba sa Malaysia eh. Diba? Kaya nawala sa atin ang Saba eh, dahil lang kay Ninoy Aquino eh. Kaya nagkaroon ng Jabi na massacre. Konting research po konting research Robin Padilla ha. Huwag kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw. Team Marikit. Okay, good evening sir. Good evening. Thanks for visiting my channel. Okay, you can wait. I give you jacket. Jacketan ko lang to. Pag nagloko talaga to, tanggalin ko to. Pagbigyan ko lang. Okay, you can promote your channel here, okay? You can promote your channel here. Okay, just bring down your link. Only one time, Only one time. You can promote your channel here, but only one time. Okay, good evening, my friend. Arch yan. Eva. Pati IQ lolo na sayang nagsama. Mas nagsasama sa lahat sa China Sea, sa fishing ground. Pero ang interest ngayon ay yaman ng lugar sa mineral at sa gas dahil dyan nagkagulo. Kaya nga po Kuya Carlito diba? Bakit yung mga isla sa taas sa norte hindi sila interesado doon? Hindi sila interesado sa Mabulis, hindi sila interesado sa Fuga, hindi sila interesado sa mga Kalayaan Island, yung mga islands taas, hindi sila interesado doon. Mas malapit sa kanila yun. Geographically speaking, mas malapit sa kanila yun. Ba't hindi sila interesado doon? Walang pakinabang doon Isda lang, marami doon talaga. Isda. Yung rich in yun. Rich sa abundant sa dagat. Yun, yung mga isla doon sa bandang norte. Pero oil, wala. Walang pakinabang kasi doon. Kaya dito sila nag-concentrate. Wala silang pakialam sa Poga, sa Mabulis. Wala silang pakialam dyan. Palawi. May Palawi Island pa Wala silang pakialam dyan. Okay, boss, Archan, you already have jacket. You can promote your channel here. Just bring down your link, okay? Bring down your link. Still very early. Alas 9 lang pala. Mamayang alas 10. Inom na tayo ng gatas. Hanggang 11 o'clock tong live natin.
Wait. It's okay. It's okay, boss Artian. Okay. Thanks also for visiting my channel. Yan. Support lang natin yung mga bagong pasok. Supportan lang natin yung mga bagong pasok sa atin. Yan. It's okay, boss Arjan. It's okay. Okay. Kaya sa akin dapat nag-Asia group na may pag-angkin sa nasasakupan ay magkaisa na lang na walang gusto, huwag lang maging gahaman at sakim sa likas yaman ng lugar. Mag-join venture lahat sila tapos. Bully po kasi China eh. China lang naman po ng gugulo eh. Masaya po rito sa Asia Pacific region. Ang China lang saka North Korea magulo eh. Ang China lang po saka North Korea ang magulo. Dito sa Asia Pacific region, wala naman ang gugulo rito, dalawa lang eh. China lang saka North Korea eh. Peaceful naman tayo rito eh. Ang wag lang sila mambubuli itong North Korea saka itong China. Tigilan na nila pambubuli nila, di ba? Hindi nila kontrolado buong mundo. May United Nations tayo. Isipin nila may United Nations. Dapat pasakop sila sa United Nations. Ang North Korea, alam ko, hindi rin nagpapasakop sa United Nations yan. Hindi sila naniniwala sa United Nations. May sarili silang gobyerno. Yung arbitrary ay nilang tanggapin. Nanalo tayo sa arbitrary, di ba? Atin talaga yan, yung mga isla dyan sa West Philippine Sea, sa atin talaga. Hindi kinikilala ng China. Mismong United Nations na nagsabi nun, unanimous pinagbotohan. Philippines talaga may-ari ng mga isla na yan. Pinipilit lang kanila. Yeah.
Yeah, pasok-pasok na po sa akin live. Napaga yata natin kanina. Alas 8. Dapat po talaga, ano talaga, imbestigahan talaga ng Senado yung kulto na yan. Tama-tama, andyan naman yung ano, kinulong yung leader, di ba? Yung leader ng ano, ng kulto dyan sa Surigao. Kinulong yata dyan sa, ano, sa Senate. Pinakontempt yata ni Senator Bato, pinakulong. Ano nyo kasi talagang parang paramilitary group sila eh. Parang paramilitary group. Talagang pagtatanggol talaga yung divine leader nila. Parang yung mga ano nga, parang mga Ekleo nga sa Surigao. Diba yung Ekleo doon, meron silang isla doon sa Dinagat Island. May lugar doon. Yung kay Supreme leader nila. Oo, talagang willing talaga silang pumatay para sa Supreme leader nila. Lahat may naka-high powered ano. Tama yan. Tama yan. Habang maimbestigahan din yung mga ganyang kaso kasi hindi rin natin alam eh. Baka ginagawa niya ang sex slaves yung mga ano niya, yung mga kabataan din na babae. Pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. Napaaga pong ano natin yan eh, ang live natin eh. Alas 8, nag-live na tayo kanina eh. Dati naman tayong alas 8 nagla-live eh. Mga current events, pagkwentuhan natin. Congrats po pala sa ano, sa Gilas, panalo ulit. Panalo sila sa Thailand, di ba? Magaling. Magaling ang inaano ng Team Gilas ngayon. Kasi magaling yung coach eh. Magaling si Coach Tim Con eh. Mas magaling siya kay Chot Reyes. Chot Reyes kasi may favoritism talaga. Yun ang mali ni Chot Reyes eh. May favoritism siya. Nag-concentrate siya kay Clarkson sa yung Garcia ba yun? Oo, di ba? Siyempre, dapat humugot siya. Dapat lahat. Ang laki, actually, ang laki ng Team Gilas natin. Ang lalaki natin. Pwede tayo sumabay sa Team US, Angola, di ba? Lalaki din naman ng mga Philippine team. Yun lang talaga, mahina siya. Hindi siya marunong magana ng tao. May favoritism nga. O ngayon talagang lumalaban talaga tayo sa ano. Southeast Asian Games ba ito? Hindi ko nga kung ano to eh. Itong basketball ngayon eh. Pero malakas tong ano natin. Ingat lang tayo sa Jordan. Jordan yata malakas daw eh. Jordan eh. Panalo tayo sa Thailand, panalo tayo sa Bahrain, di ba?
super power naman ng ang Philippines eh. Talagang ano lang. Talagang talaga. Talaga. So, mag-focus din ang Philippine Olympic, Philippine sports. Concentrate din tayo sa mixed martial arts. Mukhang may laban tayo dyan eh. Mixed martial arts yan. Magpa-training. Ang gawin ang coach sila Folayang, saka si Folayang, saka si Bilingon. Yung mga coach, yung mga trainer, coach, di ba? Yung mga taga Baguio. Team Lakay. Ilang taon na mamayag pag ang Team Lakay sa URC Prize sa URCC, di ba? Magagaling sila. Sa boxing, yan, develop pa natin boxing, football, soccer. Soccer, may laban din tayo sa soccer. Magagaling din tayo sa football. Team Ascals, galing eh. Yung mga babae, football, yung gilas na babae, sa basketball naman, okay din. Yeah. Athletic ang mga Pilipino eh. Athletic. Pasok-pasok na po sa akin live. Kwentuhan lang po tayo. Good vibes na tayo. Tapos na tayo sa mga topic natin. Tapos na tayo dyan kay Vice Ganda na yan. Sa showtime na yan. Ano na yan. Talagang masususpended na. Suspended na yan for 12 days. Tama lang. Tapos itong kulto, dapat din talaga maimbestigahan. Kawawa yung mga kababaihan, mga kabataan na bata. Force eh. Ginagawa pa nila. Wala, may anak kang 18 anyos, ipapakasal yun. Ipapakasal yun sa lalaking mas matanda sa kanya na dihamak. Hindi natin 40. Yung anak mo, 18. Ipapartner yung dalawang yun. O, sabi nga nung isa, yung babaeng victim, hindi nga daw niya kilala yun. Yung pinapartner sa kanya eh. Hindi niya kilala. Pinapartner lang sa kanya ni Supremo, yung supreme leader nila. Doon niya lang nakita. Nagulat siya eh. Pinapakasal na sa kanya, di ba? Ganun yan. May kulto yata talaga yung yung grupo na yan. Kaya dapat talaga once and for all, maimbestigahan sa Senado, di ba? Lahat naman ng mga congressman natin senador natin nagtatrabaho eh. Pera lang yan, si Ontiveros, Escudero, Pimentel, Cayetanong lalaki yung mga epal yan, yung apat na yan. Ingat kayo dyan. Tiwala dyan, Pimentel, Cayetano, Ontiveros, saka Escudero. Mga walang kwentang senador yan. Tampang mga panggulo. Mga daw sila mga minority block. Kahit minority block, kaapat lang naman kayo. Sino tinakot nyo? Majority, sa amin pa rin. Kaya bongbong pa rin, di ba? Kayo, minority lang kayo, wakwak ng wakwak yan. Apat lang kayo. Ganun din sa Congress, di ba? Yung mga makabayan block lang naman ang kumukontra kay Apo Bongbong, kay Inday Sara eh. Yeah. Ayaw kasi nilang mag-move on. Ayaw nilang trabaho. Diba? Kaya please, yung yung communications dyan sa Malacanang. Diba? Tignan nyo naman, kawawa naman si Apo Bongbong. Talagang, ano ba tawag dyan? Communication, hawak ng mga vlogger. Saka, may mga vlogger dyan sa Malacanang eh. Saka yung mga dapat pagtanggol nyo naman yung presidente natin. Trabaho nyo yan eh. Diba? Trabaho niyo pagtanggol yung presidente natin. Huwag yung tatahimik lang kayo.
binabastos na yung araw-araw binabastos niya si First Lady. Sinasabihan mong tingkuting si Apo Bongbong. Pakilamera si Madam Amy. Kumilos na kayo, dapat talaga. I-reprimand sila. Dapat talaga may censorship na rin talaga dapat sa ano yun. Tama rin pa. Minsan naniniwala na ako kay Boss Rapi. Dapat talaga lagyan na talaga ng anong vlogger. Kasi inaabuso talaga ng iba eh. Inaabuso na ng iba yung to the point na nanloloko pa sila. Sasabihin BBM vlogger sila pero totoo ginagamit lang nila yung pangalan ni Apo BBM para tumaas yung mga subscribers nila. Ganun yan. Diba? Paano mo sasabihin BBM vlogger nga? Loyalista ka. Sinusukan nyo nga si Inday Sara eh. Diba? Sinusukan nyo si Inday Sara eh. Paano BBM vlogger kayo? Gusto nyo wasakin ng unity. Romualdez kayo ng Romualdez. Saksak nyo sa baga nyo yung Romualdez na yan. Saksak nyo sa baga nyo yan. Basta kami, unity kami. Huwag nyo kaming didemonyohin. Diba? Yung isa dyan, nasa Paris pa. O yan, binuano ko na. Yung isa, nasa Paris pa. Ilocano rin, nasa Paris. Kung magsalita, alam mo sino rin. Mayabang din na isa. Sasabihin niya, pangit ang Baguio. Tumira ka ba sa Baguio? Tumira ka ba sa Baguio? Bakit sasabihin mo low class person low class community ang Baguio? Diba? Makasao ka lang. May pagka-forma din yun, yung nasa Paris na yun eh. Ano rin yung pangas din yan. Dati nakasubscribe ako doon pero nung tinitira nila si Inday Sara, wala na. Lahat sila, tinayasan ko na. Lahat ng galit kay Inday Sara, nilayasan ko na. Kayo nang gugulo eh. Kayo nang gugulo eh. Nakaplano na yan, mga ugag. Nakaplano na yan. Wala na kayong magagawa. 2028, Inday Sara na presidente. Ayaw nyo, gumawa kayo ng Banana Republic. Sumama na kay Leni Robredo. Ganun lang yun. Sumama kay Keiko. Sinabi din naman yun kahit sino, wag lang si Inday Sara, di ba? Patakbuhin niyo yung Romualdez niyo, tingnan niyo kung mananalo yan. Isa rin bugok yan. Libo namatay sa Tacloban. Anong ginawa niyan? Huwag niyang sasabihin walang suportang natanggap kay Panot. Sana na gano'n siya. Si Richard Gomez nga sa Ormoc eh. Sariling kayod yun. Binabagyo din ng Ormoc. Hindi siya umaasa sa nasyonal. May sarili siyang diskarte. Si Mayor Richard Gomez dati ng Ormoc, di ba? Lucy Torres, di ba? Pagmamalaki lagi ang na yan. Romualdez na yan, wala yan. Tanungin nyo mismo yung mga taga-Tacloban. Yan si Kabsatib, tanungin nyo yan. Mahusay ba yung mga Romualdez yan? Umiepal lang yan. Tambalos-los na eh. Siya yung tambalos-los, di ba? Tama yun, tambalos-los. Saka wala siyang pakialam dun. Ba't sumasama ka sa mga raid? Bakit sumasama ka sa raid ng mga warehouses, Romualdez? Talagang umiepal ka na. Umi-eksena ka, di ba? Trabaho mo ba yan? Trabaho yan ng agriculture. Trabaho ni Apo Bongbong yan. Hindi mo trabaho yan. Kang umepal, Romualdez. Malayo pang eleksyon.
Tagal pa ng oras, no? Mag-aalis Diyos lang pala, maaga pa. Mahaba kasi itong live natin ngayon. Simula ako ng alas 8. Dati naman talaga, alas 8 tayo nag-start. Isang like na lang po, para 10 likes na. 10 likes na, isang like na lang po dyan, kakabsat mga bonsoy. Basta wala tayong ibang gagawin, kundi suportahan talaga natin itong gobyerno lang natin. Yun na lang ang natin, depensahan natin, di ba? Tumulong na lang tayo, imbis na makadagdag tayo sa problema ni Apo Bongbong. Umisip tayo ng paraan para tayo makakatulong sa gobyerno. Umisip tayo ng paraan para tayo makakatulong kay Inday Sara. Di ba? Ganun lang yun. Wala naman tayong magagawa. Talagang presidente na yan. Siya ng presidente ngayon. Kahit magyayaw-yaw kayo ng 5 taon, wala na kayong magagawa. Magtatawag pa kayo ng people power sa EDSA. Hindi natin kung may sasama sa inyo. Diba? Impeach yung si Inday Sara, subukan ninyo. Yun, din talaga magkaka-people power nun. Pina-impeach yung vice president namin. Diba? Yun talaga, magkakagulo talaga nun. Magkakagulo talaga yun. Yeah. Hindi kasi kayo makantay. Mga ano kayo eh. Duldog eh. Bukas ng umaga, hindi tayo makakapag-live. Punta kami sa sementeryo bukas. Tingnan ko lang bukas ang hapon. Makapag-live ako sa gabi. Sana makalabas na rin ulit bukas eh. One like na lang po para 10 likes na para like and share lang po yung video, yung live po ni Kapsat, like and share lang po mga Kapsat, mga bonsoy. Mga bonsoy, kung di kayo busy, bonsoy Yan, bonsoy JN, bonsoy Iris, pasok lang kayo dito sa live ko. Bukas na bukas ang pinto sa inyo lahat dito. Sa inyong tatlo. Pintana, pinto, bukas. May nakareserve na siyang place, ng lugar sa inyo dito. Anytime na hindi kayo busy, gusto niyo lang sumilip, mag-comment, okay lang. Welcome na welcome kayo rito mga bonsoy. Hindi naman nawawala yung jacket nyo rito eh. Naka-jacket pa rin kayo at pumasok kayo ngayon. Kaya jacketan ko pa rin ngayon. Bagong channel pala to. Si Bonsoy JL saka si Bonsoy Irish may jacket na yung mga yan. Kaya si Bonsoy yan lang. Anytime Bonsoy yan. Gusto mong pumasok. Hindi ka busy Pasok-pasok lang. Namimiss ka na rin ni Kuya Makmak mo eh. Kaya mo yung mga hitad, wala nang hitad dito. Anytime pumasok ka, okay lang. Hindi na makakapasok dito mga hitad na yan.
Support din natin yung channel ni Kuya Boyet Antonio. Magaling din na vlogger yan. Medyo may edad na siya. May edad na siya pero hard-hitting din. Hard-hitting loyalista rin. Boyet Antonio. Tapos may isa pa tiga-Amerika Magaling yun Magaling na vlogger din Filipino in America. Parang ganun yata yung live ng channel niya. Basta vlogger din, tiga-Amerika. Ang galing Pagdasal din natin, kakabsat, yung mga nangyayari sa Amerika ngayon. Mukhang nagkakagulo rin sila sa Amerika ngayon buwang din yung presidente nila ron yun ang tunay na budol. Yung Biden na yan. Marami talaga na budol dyan. Diba yung wall? Yan. Yung wall, immigration yan. Yan ang biggest mistake ni Biden, immigration. Diba? Tanggap ng tanggap. Diba? Yung wall, ayaw pagawa. Tapos tanggap ng mga refugee. Diba? May economic na nga sa Amerika Diba? Siyempre, bago niya isipin yung mga andun na tayo, humanitarian reason, pero isipin naman niya, marami rin naghihirap na Amerikano. Yung mga legit na Amerikano, marami rin naghihirap. Mga legal immigrants talaga. Yan ang problema ni Biden ngayon, yung immigration. Sa New York, Staten Island, nagkakagulo raw. Kasi nga, overpopulated, sumobra na naman itong dating ng mga refugee. Ewan ko saan galing itong mga refugee na to, sumobra. Nasa Staten Island, di ba? Yung problema, yung mga mismong tiga Staten Island, New York, nilalabanan nila. Siyempre naman hindi sa pag-aano pero overpopulated na nga, over ng tao. Dumaan sila sa proseso, di ba? Dapat talaga maganda sila. Host sa unang upo ng presidente, ang mga vloggers na kontra ay nakikiyalo sa mga loyalista. Yung iba, convincing na nakasama yung iba, kumbling. Pinagpapatuloy ang dilawan, galaw na sana masama, sana napayapa. Madali nyo naman malata, madali nating malata sino yung mga peke. Madali nating malata sino mga peke. Okay? Yung mga galit kay Inday Sara. Bakit sila magagalit kay Inday Sara? Uniteam tayo Uniteam. Bakit sila sisiraan yung Uniteam? Doon, malalaman mo na doon Yung mga galit dyan kay Inday Sara, galit dyan kay Madam Aimee, yan. Mga peki yan. Lumayas kayo. Huwag niyong gagamitin yung pangalan loyalista. Wala kayong karapatan. Nayupak kayo. Don Keng, shoutout Kabsat. Shoutout Kabsat Don Keng. Imbag na rabi Kabsat, imbag na rabi. Di baling maling na vlogger. Totoo naman na loyalista. Hindi plastikado. Hindi ko ginagamit yung pangalan niya Apo BBM para tumaas yung yung channel ko. Wala kayong masasabi sa akin, talagang na ako ng channel dahil pagtatanggol ka kay Apo BBM 2 beses na di ba? Ano pa masasabi niyo? Diba? Talaga loyalista tong katapat niyo. Hahanap kayo ng tunay na loyalistang vlogger. Ito, kaharap niyo. Kabsat Aaron Peña, yan. Kuya Boyet Aquino, yan. Maestro Paul TV, Perenal TV, yan, yung mga yan. Suportahan niyo yung mga yan. Daddy D, yeah. Robert, Adventure TV, marami. Malalaman niyo naman Basta galit kay Inday Sara. Ayaw kay Inday Sara, itsipera niyo na yan. Huwag niyo na suportahan yung vlogger na yan. Walang kwenta yan. Ginagago lang kayo ng mga yan. Ang tataas ng mga subscribers nila. Pero saan tayo dinadala? Saan kayo dinadala? Sasabihin nila wala nang unity. Unity, wala na. Tatanggalin nilang unity.
suportahan nila si Romualdez. Diba? Kagaguhan. Dark horse yung si Romualdez eh. Hi to bro, Don Kings, gandang gabi sa iyo friends. Salamat sa pagtulong kay host, happy lang. Di ba? Happy lang, kapsat Don Kings, happy lang. Ito lang kasi yung ibang makukulit. Kaya, yung mga ibang makukulit na vlogger, Uniteam daw, Uniteam, ganun daw sila, ganun. Pero galing sila sa ganun. Diba? Paano magiging Uniteam yun? Paano masasabing loyalista sila? Sampay bakod sila, ganun. Ganun lang yun, sampay bakod sila. Alas 10 na rin, no? Isang oras pa tayo. Okay lang, makakatatlong oras tayo. Balik natin yung dati, 3 oras ulit. Kamusta Dong Kengs? Kamusta Kamsat? Nagawa ng songs ha? Maganda yung song talagang ginawa mo kay Ma'am Cartleya. Maganda yun, maganda. Maganda yung lyrics eh. Talagang close si Ma'am Cartleya sa Modernia, no? Support din natin yan, si Ma'am Cartleya, si Ma'am Caitlyn, may mga channel yan. Yun ang nakakainis sa gabi, no? Minsan mapapaaway ka talaga eh. Yung ganon, yung motor, narinig nyo yung motor, di ba? Hindi na tulog ng motor yun, tangke na yun eh. Pagsasampalin talaga yun. Matsyempoan ko na talaga sa labas yan. Talagang mamamato na talaga ako yan paggabi. Saka private subdivision to eh. Dapat hindi silang gaganyan ng ganyang gabi. Parang nananadya na. Actually, napaaway na rin ako minsan yan. Ingay. Nilabasan ko talaga. Yung mga motor na maingay sa gabi, buti sa probinsya yun eh. Dito, wala. Di pwede dito. Tanga lang yung presidente rito, dapat pinagbabawal nila yung nasa gabi. Dapat pinaguhuli yan eh. Simpleng lang, pag minsan niya, alauna, alas 2, umuwi yun, yung maingay na motor na yun. Papaharurot pa dito. Sinabihan ko yung mga gwardiya, dapat pang mga ganyan, alauna, alas 2, huwag nyo na papasukin sa gate. Huwag nyo na papasukin sa gate ng subdivision. Nabuburaot eh, nangiingay talaga. Hindi mo alam kung nananadya o ano eh. Actually, ilang beses nang pinuntahan yun. Bakit hindi na-actionan? Sakit sa tenga eh. One like na lang kakabsat, para 10 likes na tayo. One like na lang. Hanggang alas 10, hanggang 11 lang tayo ng gabi. May isang oras pa tayo magyayaw-yaw. Pag ako presidente talaga ng pag ako talaga presidente ng Pilipinas, iyan ako talaga yan. Gagawa talaga ako ng batas. Kasi yan, torture yan eh. Torture yan. Torture sa pagod ka galing trabaho, pagod ka galing sa school. Tapos may mga motor, may mga maiingay, lalo sa probinsya, putang ina.
Lalo sa probinsya, grabe. Sakit sa tenga, talagang open pipe yung tangina. Tapos may sising-along, may lasing, di ba? Yan, dapat talaga may anti noise. Paglagpas ng alas 10, ano na, tahimik na dapat, wala nang motor-motor. Immobilize na yung mga pulis. Yung mga nabibidyoke, yung mga nagiinom, okay lang, basta wag maingay. Kasi mga ano talaga torture yan, torture. Human rights din yan. Paano human rights ng mga matatanda? Yung mga estudyante, di ba? Dinideprive nyo sila ng katahimikan. May pasok kinabukasan yan. May matatanda. Kailangan maagang matulog yan. Tapos may motor. May magkakantahan. May nagiinuman. Dapat national law yan. Bawal. After 10 o'clock, bawal na. Ayaw ko talaga ng ingay. Lalo yung mga motor, mga nagiinuman. Yan, yung mga sing-along. Yan ang inayawan ko sa Isabela eh. Sa totoo lang. Yan ang inayawan ko sa Isabela. Buhay kasi doon paggabi, gano'n. Inom, gabi-gabi yan. Lasingan. Actually, kaya talagang noong 2018, nag-decide na ako, umalis na ako sa Isabela. Punta na ako kay Uncle sa Baguio. Eh wala mangyayari sa Isabela, ganyan. Inuman, ubusin ng pera, bisyo, di ba? Sing-along, di ba? Basta, nasa Isabela ako, negosyo inatupag ko dun. Yung ano ni Uncle, yung jack shop niya. Eh, ano naman, oh. Di ba? Eh, narinig niyo yun? Talagang ano eh. Nanonorture ang gago eh. Buti nga rito, yung kapitbahay namin sa rito. Dati may manukan pa yan. May mga alagang mga panabong. Grabe. Grabing ingay, yung panabong. Alas 12 pa lang ng gabi. Alauna pa lang, tumitilaok na yung mga manok niya. Yun talaga, penitisyon talaga yun. Pinaalis talaga rito yun. Hindi siya umubra, talagang residential to. Bawal yung mga manok-manok mo. Mag-aalis 10 na naman. Ito bro, Don Kengs. Gandang gabi sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Sabi lang. Mag-aalas 10 na naman. Pasok-pasok pa sa akin live. Hanggang 11 tayo ngayong gabi. Wait lang, timpla na ako ng gatas. Wait lang. Charge lang natin to. Para matigil ka. Hindi dapat nakagalan. Wait lang po. Timpla lang tayong gatas. Balik ako. Timpla lang tayong gatas.
Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe para kayo. Salamat po. Support lang po kay Kabsat Mac. Mga kakabsat, mga bunsoy. Parang yun naman yan eh. Medyo ano na tayo ngayon kasi natutulog na si Mader. Tawa nga ako sa upload videos ko kanina. Nagulat eh. Galing siya sa likod. Galing ako sa likod. Tapos, kakain na kami ng hapunan. Panoorin yung upload videos ko mamaya. Parang, hindi. Merienda kanina. Merienda kanina. Parang ginulat ko siya. Nagulat. Upload videos mamaya. Mamaya panoorin nyo. Nagulat yung Mader. Wag daw akong malakas ang boses ko. Sabi ko, dapat laksan. Parang dagdag yan eh. Dagdag niya. Lagyan natin ng konting yung, parang maano si YT, matawa naman. Diba? Oy! Mangantayon. Nagulat. Mangantayon merienda. Mangantayon pangaldaw. Ayaw niya. Ayaw ni Ermat. Pero, bakit nagaganyan? Baka sabihin si Raulo ko, hindi sabi ko, parang ano yan kay wife, parang sa viewers yan, diba? Tingnan nyo na lang mamaya, nagulat eh. Tibay nitong ni Erpat to. Pero kailangan patingin to bukas. Kasi pag nakaganyan, naka-live, pag nakaganyan dapat. Pag nakaganyan ako naka-live, ayaw niya. Bumabaliktad. Hindi ko alam. May rotate, naka-lock daw yung rotate. Ayun ko. Kailangan ko na namang magpaturo. Gusto nyo mag-live tayo sa SM Fairview rin. Minsan mag-live din tayo sa SM Fairview. Sa linggo nga, plano ko sa San Jose del Monte, Bulacan. Mag-live tayo doon sa Bulacan. Kasi yung mga pag linggo sa San Jose del Monte, Bulacan, yung mga nagtitinda, sari-sari mga aso, may mga pusa. Yan, yun yung doon eh. Pero ang time nila, 6 to 12 lang. 6 to 12 lang. Punta tayo sa linggo doon na San Jose del Monte, Bulacan. Sa may grotto. Tingnan natin yung mga tinda ron. Vlog natin, di ba? Makita nyo, parang siya eh. Actually, may San Jose del Monte, Bulacan, may Bocaue. May Bocaue rin eh. Mga nagtitinda ng mga pets sa Bocaue, may Kawayan, alam mo, meron din. Pero dito muna tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Malapit lang. May grotto pa. Yung grotto dito, maganda yung grotto. Pinupuntahan pag mahal na araw. Dito, may grotto vista.
Pasok-pasok lang sa akin live. Mag-iisang oras na lang tayo. Hanggang 11 lang tayo. Alam ko yung mga iba sa inyo busy, okay lang. Diba? Pwede naman sumilip-silip, diba? Pag hindi busy, silip-silip lang. Alam ko, ano gan, bala ka labon sa yan eh. Alas 7 ng umaga pa lang yan eh. Alas 7 ng umaga nga dyan, kalabon sa yan. Baka nagagayak ng papasok sa work yan. Kasi ano pa lang doon, biyernes ng gabi. Umaga. Biyernes ng umaga nga yung kalabon sa yan eh. Nag-almusal niya eh, papasok na sa work. Ingas-ingas lang, bulsa yan ha. Almusal ka na. Ingas ka lang mamaya pagpasok mo sa drive mode ka. Pasok mo sa work.
Yan, pasok-pasok pala aking live. Mga kabsat at mga bunsoy. Hanggang alas 11 tayo ng gabi ngayon. 11 o'clock, out na tayo. At least nakatatlong oras tayo ngayong gabi. Sensya na, medyo hininaan ko ng boses ko kasi tutulog si Ermat. Natutulog na si Mader eh. Mga mamaya, magising eh. Shoutout Carlito Sarinas. Andiyan pa pala si Idol Dong Kings. Sana magawa mo rin ako ng song, kabsat. Sana magawa mo rin ako ng kanta. Sana, pero bandang wag mo na, okay lang. Gusto ko rin sana magkaroon ng background music. Gano'n. Papagawa rin sana ako ng sound. Alam ko kasi busy ka rin eh. Busy ka rin eh. Pag-akit ko sa Baguio, patulong ako kay Maestro Paul. Yung mga lang, yung mga music na walang copyright. Yun lang ang gusto ko, yung mga music na walang copyright. Madali. Baka si Manong Paul kasi busy rin masyado. Si Kuya Paul, masyado rin busy yung tao na yun. Hindi ko makagihilap sa Baguio yun eh. Isang beses lang kami dalawang beses lang kami nag-meet. Nung Panagbenga. Festival ng Panagbenga, saka yung may concert yung mga niya. Yung mga estudyante niya may concert. Nanood ako. Mismo sa mismo sa park eh. Mismo sa may session road nag-concert yung mga estudyante niya. Yun lang. Nanood kami dalawa ng sine, nilibre niya ako. Nilibre niya ako ng sine, yung Martyr or Murderer. Ay, hindi, yung oras ng pighati. Nilibre niya ako nun. Pinag-aaralan ko talaga, pagbalik ko talaga sa Baguio, pag-aaralan ko talaga yung ghost content, ghost hunting talaga. Sasamahan ko na ng ghost hunting itong content ko, itong channel ko. Sa gabi, punta tayo sa mga madidilim na lugar sa Baguio. Pare, sa Diplomat Hotel, gabi, pwede tayo doon. Wag lang yung kasi kuwari, hanggang alas 9 eh. Hanggang alas 9 lang. Alas 9, baba na ako. Kasi talagang na yun. Wala nang masakyan dun pag ganung oras. Matutulog na ako dun. Hindi siguro, isang gabi, dun ako mag-camp matulog. Mag-camp out ako dun. May mga kasama ka naman eh. Kung tingnan natin. Mahirap din kasi nagso-solo flight. Sabi rin ni Kabsat Daddy D, alam mo Kabsat, kailangan may orasyon niya, may dasal. Huwag kang babara-bara, sabi niya sa akin. Huwag ka rin magsosolo. Hindi mo lang alam ba, may masaniban ka o maano ka. Masamang espiritu yan. Ibang kalaban na yan, sabi nga ni Kabsat Daddy D. May dasal talaga yan eh. Hindi pwedeng nag-iisa ka, solo flight, pupunta ka. Punta ako sa sementeryo, Lawakan Cemetery. Hahanapin ko yung White Lady, di ba? Mabubulabog mo pa yung White Lady nun, mamaya, sanibang ka pa nun. Pero yung talaga, pag hinaluan mo talaga ng ghost content, yung channel mo may halong ghost stories, yung mga lugar na nakakatakot, ang taas ng views. Ang taas talaga ng views. Daming views, siyempre. Alam mo, mga viewers, gusto nila ganyan eh. Gusto nila ganyan eh. May konting horror, may konting action. Yan.
Sa Dolomite talaga, sayang talaga yun. Hindi ka nakapag-shoot doon, sayang talaga yun. Dahil loko naman yung mga dapat pinagbigyan ka na. Ano kaya sama nun, di ba? Mag-shoot ka lang naman doon. At least yung sinot mo, mas maganda. Baguio, diba? Nag-shoot ka sa Baguio. Mas maganda na yung di hamak naman ng Baguio sa Dolomite, diba? Tanggal yata yung sombrero na ito. Tanggal na siya. Ay, tanggal na siya eh. Ganyan na talaga yung tsura niyan. Wait lang, sombrero pa, isa pa. Yung isang sombrero ko. Okay ba to? Ay, wala. Yung isa nasira na eh. Bumigay na isang sombrero eh. Okay lang, di ba? Bigayin ko lang ako eh. Napigtas eh. Pero lang yun. Pero din yan. At 10:24 na po ng gabi sa buong Pilipinas. Pasok-pasok pa sa akin live. Saktuhin natin ng 3 oras to hanggang alas 11. May upload akong videos, 2. Tapos malamang bukas mag-live tayo sa labas. Bukas mag-live tayo, labas tayo bukas. Bukas, kundi bukas sa linggo. Bahala na sa linggo. Sa linggo kasi maganda pumunta doon sa San Jose del Monte, Bulacan. Yung mga animalis ba? May aso, may mga tindang aso, may mga tindang pusa. Sari-sari na doon pag linggo. Doon sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Grotto. Baka kapasyal pa tayo sa Grotto Vista. Bahala na. Tayo makapasyal.
gusto pa pong humabol dyan, pasok sa live ko. Pasok lang po. Alam niyo yung segment ng Itbulaga, yung mga magagandang babae, magagaling kumanta. Doon pa lang taob na yung Showtime saka yung EAT, yung Itbulaga na generic di ba? Yung mga magagandang mga babae, tapos ang gagaling nilang kumanta. Grand Finals bukas. Grand Finals bukas, di ba? Talagang EAT is EAT, talagang hindi nyo kaya. Sorry na lang, yung mga gusto dyan na, yung mga bashers dyan, pwede nyo pumasok dito. Kwentuhan lang naman tayo, parang walang pikunan, di ba? Okay, pikon, pag talo. Yan. Totoo naman sinasabi ko, talagang karma is real. Pumapalik sa inyo lahat Sinisiraan yung TBJ. Sinisiraan yung EAT, di ba? Siyempre, ganyan talaga mangyayari sa inyo. Wala pa kayong originality. Lahat ginagaya nyo. Inagaw nyo pa yung pangalan ng Itbulaga. Diba? Concept ni Tito Joey De Leon yan, yung pangalan na yan. Hindi kay halos social. Yeah. Magte-10:30 na po ng gabi sa buong Pilipinas. 30 minutes na lang ang live natin. Pwede pang mag-comment dyan. Habol-habol pa. May 30 minutes pa kayo para makapasok. Simpleng kwentuhan na lang. Ganitong oras, 10:30. Mga 11, pabalik na ako sa nasa Baguio ako, di ba? 10:30, pabalik na ako sa bahay niya. Naglalakad na ako niya, pabalik, di ba? Sinasamahan niyo ako kapag di ba? Minsan kasi naglalagi ako doon sa Rose Garden pag gabi. Doon ako nagla-live. Mga 10:30, 11, kung di sa Rose Garden, sa sa Malcolm. Yun na naman tambahin ko doon sa Burham Park, Malcolm, yung Rose Garden. Yung tatlong yun. Kung mga ganong oras, 10:30, 11, umuwi na ako, naglalakad, di ba? Sinasamahan niyo ako. Pwede pang humabol. Gusto pumasok yan. Comment lang.
Bili kaya ako sa kotse, nilalagay sa kotse, para kahit nagda-drive ka, pwede kang mag-live. Nilalagay sa kotse, kinakabit lang naman yung ganun eh. Sa may dashboard ng sasakyan, nilalagay mo lang. Tapos pwede kang mag-live nun. Bukas na, makabili nun. Nakakabit lang sa kotse yun, sa hood mo, sa dashboard ng kotse, nakaganon. Lalagay mo na yung ano mo, yung cellphone mo. Habang nagda-drive ka, pwede ka mag-live. Oo nga pala, naisip ko. Pati sa bike. Actually, sa bike meron na eh. Sa bike ko, pwede ako maglagay. May doon ako nilagay doon. Tingnan mo. Gusto ko mag-bike habang naka-live. Pwede rin. Ikot-ikot lang. Pasok-pasok lang. Comment pa. Pasok-pasok pa.
wala pa ang oras, pwede pa pumasok. Twenty minutes na lang po ang live natin ngayong ngayong gabi. Pasok pa rin po. Comment lang. May oras pa. Twenty minutes na lang po ang live. May Kabsat Mac. Basta itong ano din sa Showtime, watch and see na lang tayo ng mangyayari dito. Kung masususpend ba talaga, kung tuloy na lang sususpend na 12 days. Kasi gusto ng ibang board gawin nga isang buwan eh. Hindi lang 12 days, extend isang buwan. Tinanan lang natin ang tiyak ang findings. Papaabot pa daw sa Supreme Court eh. Napasuspend daw sila ang Showtime. Ipaparating daw nila sa Supreme Court, Office of the President, di ba? Parang papansinin naman kayo ng mga yun. Diba? Mismong MTRCB, hindi nyo ginagalang eh. Tatakbo kayo sa Supreme Court. Ganyan din magiging hatol ng Supreme Court. Ganyan din magiging hatol ng Office of the President. Siyempre, panonoorin din nila. Siyempre yung segment na yun na sinasabing kabastusan, di ba? Mapapanood nila yun. Ganun din. Baka maban pa nga kayo eh. Pag pinadala niyo sa Supreme Court yan, sa Office of the President yan, makita yung kabastusan, yung segment na yan, baka matanggal pa yung Showtime nyo. Matanggal ng permanenteng matanggal yan, hindi na makakabalik. Yeah. Ang hirap sa iyo, Vice Ganda, nandamay ka ba? Dapat ikaw lang ang suspended eh. Nadamay yung buong show. Dinamay mo buong show, pero tanga din itong mga co-host mo.
tanga rin kasi ito ng mga co-host mo. Kinonsinti ka tarantaduhan mo. Diba? Kinonsinti ka manyakan mo. Kinonsinti ka bastusan mo. Yeah. Manong sabihan nila, bakit lagi nandito yung boyfriend mo? Member ba ng Showtime yan? Ganun lang naman eh. Showtime, ano ba si Ayon Perez? Showtime ba yon? Boyfriend lang siya ni Vice Caballo, pero hindi siya regular dun. Kumbaga, nambuburaot lang yun dun. Nanggugulo lang, kumbaga. Nandamay pa. Yeah. Guess ka na lang nga, nandamay ka pa. Nasuspend tuloy ang Showtime ninyo. Di ba? Hindi namang regular si Perez yun. Iyon Perez, hindi namang regular yan dyan. Gusto lang ni Vice ganda na araw-araw niya nakikita. Araw niya nakikita yung boyfriend niya. Siguro nagseselos. Yeah. Hindi natin alam. Baka pinipirahan lang siya ng Ayon Perez na yan. Saka isa pang Paul, yung ano nga, yung bata, tinanong yata ni Vice ganda. Yung bata, tinanong niya yung bata na 9 years old. Tinanong niya kung may crush na. May crush ka na ba? Dapat di ka nagtatanong ng ganun sa bata. Diba? Ano yun eh? Sex joke yun. Sex joke, kumbaga. Sex joke. Mga ganong murang isipan. Dapat wala pa yan. Hindi pa dapat nilang iniisip yan. Binibigyan mo ng idea yung bata na 9 years old. Ano yung Vice, kuya? Buti nga, hindi ka ganun. Ano yung Vice, kuya? Kuya Vice ganda. Buti nga, hindi nagtanong yung bata. Alam mong bata, maurirat yan. Yeah. Anong crush? Anong love life, di ba? Doon, kaya ka na tira siguro doon. Doon ka talaga tinira. Saka minsan choice of words mo, sobrang kayabangan mo na. Pati si Ma'am Jessica Soco, tinira mo. Si Pastor Apollo Kibuloy, tinira mo. Diba? Talagang to the max na talagang kabastusan mo. Feeling mo kasi maganda ka eh. Feeling mo ikaw pinakamaganda sa balat ng lupa. Diba? Feeling mo lang yun. Feeling mo lang yun. Hindi lahat ng mga tao na gagago mo. Hindi lahat ng tao na uuto mo. Ganun lang yun. Tingnan mo, kana-suspend yung showtime mo. Tingnan mo, kanino pupunta suporta ng tao. Maraming sumusuport niyo kay Ma'am Lala Soto. Pakakala mo. Papatulong ka ba ni Ma'am Lala Soto? Edukada? Edukadang tao? Ikaw bastos na ngayon nayupak ka? Manyak ka pa? Anong matututunan ng kabataan sa'yo? Reklamo na mismo ng mga magulang yan. Ngayon kayo, mga magulang, huwag nyo naman yung mga anak nyo i-expose masyado kay Vice ganda. Kasi hindi talaga magandang example yan. Walang magandang idudulot yan sa mga kabataan. Vice ganda na yan. Wala. Puro kabastusan. Host dapat ng intelligence ng government. Active para sa Pinas payapa lagi. Tama nga. Anong ginagawa kasi ng mga Yung inaano ko example mo na ng Kuya Carlito, itong media affairs ng government, anong ginagawa nila? Ito mga vlogger na turingan, mga vlogger na Malacanang. Dapat i-defend yung presidente natin. Tahimik kayo. Ito si Maharlika, binabastos yung presidente natin. Binabastos si First Lady, binabastos si Madam Amy, tahimik kayo.
si Bayot Bay, di ba? Dapat salyahin nyo naman yung presidente natin. Di ba? Pagtanggol nyo naman, anong silbi nyo dyan? Office of Communication Affairs yata yan eh. Yung Office of Media Affairs, yung talagang tigasalam. Dapat talaga meron talagang media na media Malacanang na talagang talaga din sa mga vlogger na yan. Yung mga bastos na vlogger na yan. Yung bumabastos kay Inday Sara. Ganun na lang, di ba? Ganun na lang ba? Hayaan nyo na lang na bastusin yung presidente natin. Bastusin yung vice president natin. Bastusin ang first lady natin. Pabayaan nyo lang. Magsilayas kayo dyan. Hindi kayo dapat dyan. Dapat pala nandyan si Kapsat Aaron Peña. Kapsat old school. Yun, talagang mga defender, mga hard hitting. Kapsat Robert, dapat ilagay nyo dyan. Mga vlogger, mga urong naman ng mga young boys nyo. Paglaban nyo naman yung presidente natin. Diba? Tahimik lang kayo. Ayan yung Maharlika, minumurang to the max na. Murahin na lang si Apo Bibi, si Inday Sara, saka si First Lady. Diba? Si Madam Amy, diba? Ginagawa nila kay Madam Amy. Dakilang pakilamera daw. Sino may sabi nun? Mga loyalista. Napuri ng mga BBM vlogger. Bakit daw lagi nakikialam si Madam Amy? I-discarte niyo yun. Gago pala kayo eh. Kapatid niya yun eh. Siyempre aalalayan niya. Di ba kayo mga gago? Isang katerba kayo mga ang tataas ng mga subscribers niyo pero mga bobo kayo. Sampay bakod lang kayo. Magalit. Didepensahan ko talaga si Inday Sara. Depensahan ko unity team. Hindi buo pang unity team. May mga naninira lang. May mga gusto lang masirang unity team para sa sarili lang interes. Si Romualdez na patatakbuhin nila. Yan. Bahala kayo mag-Romualdez. Basta kami, Inday Sara kami. Bahala sa buhay nyo. Himurin yung puwet ni Romualdez. Ganun lang yun. Mga tuta kayo ni Romualdez. Saka yung dalawang kabataan na binudol lang tayo, ginago lang ng gobyerno, diba? Unang lumapit sa army, sa PAW. Tapos after 2 days, dinukot daw sila, tinorture daw para daw umamin sa ganon na pinilit lang daw sila ng army. Pero may video yon. Dapat talaga makasuhan yung dalawang yun. Panggagago yung ginawa niyo. Mga amasona naman kayo. Ayaw nyo pang aminin. Nagtatago kayo sa kunwari, environmentalist kami. Hindi kami komunista. Diyan lagi nagtatago yung mga ganyan. Diba? Itsura nyo lang, galawan nyo lang, mga komunista kayo. Okay? To the point na nagmamakaawa ng mga magulang nyo. Tama na. Sumama na kayo sa amin. Hindi kayo sumama. Sumama kayo sa Commission ng Human Rights. Doon kayo tumakbo, di ba? Yun naman ang takbuhan nyo. Mga inayupak na human rights. Di ba? Hindi naman laging takbuhan nyo. Human rights ng komunista. Kriminal. Di ba? Pagsundalo sa military. Di ba? PI kayo. Ano sasabihin ng human rights pag may namatay na sundalo at
pulis, PI kayo. Wala kami pakialam sa inyo. Buti sa inyo yan. Di ba? Pero pag kriminal, komunista, agad, yaw-yaw kayo. To the rescue kayo. Mga hinayupak kayo. Ayan. Hindi nga dapat human rights yan. Human left. Human left na tawag natin yan. In human rights sa Pilipinas, human left. Human left yan. Yung mga, ano, ang inaan nila, naaapi mga komunista sa kriminal, baliktad. Baliktad na mo. Pilipinas, human left, hindi human rights. Human rights sa mga komunista sa kriminal nga. Kaya human left. Yan. Dapat ikulongin dalawang babae yan. Yung mga Amazona yan. Galit na galit din si Ma'am si Ma'am Acosta ng Pau. Inubos ng sinasayang yung oras namin, sabi ni Ma'am Acosta. Nagganon pa kayo kay Ma'am Acosta mismo. Humingi kayo ng tulong dahil hinaharas kayo ng kabila ng mga dating kagrupo nyo. Papatayin kayo, diba? Sinabi nyo. Tapos binabaliktad nyo na naman ng gobyerno. Human left kayo. Nung kayo tumakbo sa human left. Hindi human rights, human left. Yun ang human rights dito sa Pilipinas. Walang pakialam sa sundalo sa kapulis. Kontrabida nga sa kanilang sundalo sa kapulis. Ang human rights. May nabalitaan na ba kayong kinondon nila o kinondon nila yung mga minamasakan na pulis o inaambus na pulis o sundalo? Kinondon ba ng human left yun? Hindi. Wala. Paano? Mga communist rin sila dyan sa human left. Human left eh. Yung kaya nga human left eh. 5 minutes na lang kakabsat mga bonsai. Kasuhan niyo yung mga kabataan na yan. Hindi na kabataan actually yan. Mga kurang na yan eh. Yung pag-iisip ng mga inayupak na yan. Kulong yung mga Amazona na yan. Buti nila may sekretary Gibuti Chudor tayo na anti-communist din. Yan. Anti-communista rin. Yeah. Kung tatakbong presidente yan, hindi tatakbo si Inday Sara o si Madam Amy, buboto ko yan. Dark horse yan, pwede yan. Para magka-windang-windang din itong mga komunista na itong mga makabayan block na to. Yeah. Pwedeng senador yan. Pag tumakbo senador yan, boboto ko yan. Senator Gibo. Diba? Pwedeng tumakbo senador yan. Boto natin yan. Senator Gibo. Sidoro. Nasa MMDA. Si Colonel Debriha. Pag tumakbo senador yun, number 2 ko yun. Isa sa top 5 ko yun. Yung nasa MMDA na matapang na Colonel. Walang siya. Nasan to? Sa Colonel Debriha. Pag tumakbo senador yun, number 1 ko yun. Number 5. Basta nasa top 5 yun. Congressman Emeng, pwedeng tumakbong senador yun. Pascual. Kaya natin si Mayor Magalong, sinabi niya, hindi siya tatakbong senador. Mayor pa rin siya. Last term niya, tatapusin niya. May 1 term pa siya sa Baguio eh. Yan, salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan, si Kuya Carlito, si Boss Don Keng. Yan, si Kabsat Raul, Kabsat Eve, Mami Mary, si my friend Arch, Archan, our friend Archan. Thanks for visiting our channel. Yung mga yan. Yung mga naka-silent yan. Wait lang, basahin natin lang. Kabsat Raula, salamat din. Kabsat Eve, Kuya Carlito, salamat.
Kay Ma'am Yoni, salamat do. Ma'am Yoni, salamat din po pagpasok. Kuya Shirbal, salamat. Kay Ma'am Ilocana Vlog, salamat po. Saka kay Boss BJ Solo. Kay Boss BJ, salamat po sa kay Ma'am Ilocana Vlog, salamat. Salamat sa lahat ng mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Ayan, mga bunsoy, salamat sa inyong tatlo. Ingat at God bless lang sa inyo always. Bunsoy yan, ingat ka rin dyan sa stage study. God bless sa'yo, sa family mo. Good luck din sa work mo. Sana ma-promote ka pa. More blessings, bunsoy. Nandito lang si Kuya Makmak mo. Lagi nakasupport sa'yo. Mga bunsoy din. Bunsoy Irish, bunsoy JL. Aral din kayong dalawa mabuti. Nandito na si Kuya Makmak niya. Lagi nakasupport sa inyo. Okay? Mga kakabsat, ingat-ingat lang. God bless. May 1 minute pa tayo para mag-out, bago mag-out. Ay kuya, ano pala, Kabsat Dongkeng, salamat din. Nalimutan mo. Salamat Kabsat Dongkeng pala. Ingat sa God bless din sa'yo Kabsat Dongkeng. Natin mag 11 o'clock to. Lapit na eh. Bye host and to all our friends and viewers of host channel. Happy lang to all. Salamat po. Salamat din po, Kuya Carlito, bukas po ulit mag-live tayo. Good night na po sa lahat. God bless sa inyo. Good night. Maraming po salamat sa lahat. Good night. God bless.